Mga boss, apa namanya? Welcome sa Waray-Waray Donation. Please hit the subscribe button for more videos. Mga boss Paul, laban kang boss Jess. Cocktail slap around 1. Okay, Arco, double axe kiss. Medyo nagalanganin, nakapaggoda. Sandal, cocktail slap. Aqua stack, cocktail slap. Mabanat ang neck ni Boss Jess. Arco. Hero, okay, nagil. Medyo naging alanganin ni Boss Paul. Waray pa kagil ang plan. Alam na yun. Tail slap. Revenge arrow, mga boss. Double carrot. Mek ni Boss Jess. Alam na yun kung makakain. Medyo alanganin na ni Boss Paul. Makikil ang Mek, makikil. 2 versus 1, mga boss. Nakapag-gain energy, Boss Jess. All out. Aqua ni Boss Paul. Magre-reflect ang God Reptile. Mag-aarko, mga boss. Makakaya, boss? Makakaya ba? Makakaya? 1 versus 1, pero wala energy, mga boss. Nagkukula. Nakapag-all out. 160. Nakapag-all out, eh, boss. Waray ka predict ni Boss Paul. Nakapag-all out. God Reptile ni Boss Jess. Congrats, well played, mga boss. Champ, day to champ. Nice.